Nabanggit natin sa huling lesson natin na sa pag-aaral ng chemistry, kailangan nating maunawaan muna ang mga atoms na makikita natin sa periodic table. Para mas lalo nating maunawaan ang mga atoms, pag-aralan natin yung mga nadiskubre ng mga scientists, ng mga physicists, chemists noong unang panahon tungkol sa konsepto ng atom at kung ano ba talaga ang mga nasa loob nito. Yung kinikilalang unang nakaisip ng konsepto ng atoms ay yung mga Greeks. Ayon sa iba sa kanila, mayroon lang 4 na klase ng atoms, yung earth, water, air, at fire. Later on sa pag-aaral ng mga alchemists noong unang panahon, they will realize na yung matter na ginagamit nila sa pang-araw-araw can be broken down into elemental substances. Shown here on the right side of our screen ay isa sa mga earliest versions ng table of elements. Hindi pa siya periodic dahil wala pa siyang organized rows and columns, pero isa siyang attempt to display the basic substances that make up matter. So sa mga panahon na yun, parang naging sunod-sunod yung mga discovery ng iba't ibang mga substances. Kaya nagkakaroon ngayon ng problema, ano ba talaga yung atom, ano nga ba ang compound, at ano nga ba ang mga chemical reaction. Para maging malinaw yung mga konsepto na yun, finormalize ni Sir John Dalton yung atomic theory o yung set of rules ng basic chemistry noong panahon na yon. Ito yung mga postulates ng atomic theory according kay Sir John Dalton. Una, lahat daw ng matter sa universe ay gawa sa mga atoms at yung mga atoms ay hindi na nabe-breakdown pa into smaller parts. Ngayon, let's ask ourselves, does this postulate hold true today? Totoo pa rin ba itong postulate na ito? Well, partially. Malalaman natin later on kung bakit. Pangalawang postulate, kung meron tayong dalawang samples ng same elements, yung atoms nila magkakapareho lang ng mass, size, conductivity, reactivity, at ibang properties. Makes sense naman, Yung gold sa China at gold sa Amerika, pare-pareho lang yung properties ng mga atoms nila. Pangatlo, ang mga compounds ay combination ng mga atoms, at nabubuo sila by combining atoms in ratios of whole numbers. Ibig sabihin lang nito makakabuo tayo ng compounds na yung bilang ng atoms sa isang particle ay whole number lang. Like H2O, isang oxygen, 2 hydrogen, NaN3, isang sodium, 3 nitrogen. Pero hindi tayo makakita ng 1/2 O tapos 2 H or 3/4 ng tungsten tapos 2 chlorine. Hindi daw yan possible. And number 4, pinakilala ni John Dalton yung konsepto ng chemical reaction. Ang chemical reaction daw ay isang proseso na kung saan yung atoms ng iyong ingredients ay marirearrange lamang para magkaroon ka ng products. Sa makatuwid, sa isang chemical reaction, kung ano yung atoms mo sa umpisa, yun din yung atoms na meron ka sa dulo, nag-rearrange lang ng konti. Kumbaga na-jumble lang ng konti. Maganda rin na banggitin natin ngayon yung contribution ng ibang mga scientists sa larangan ng chemistry in conjunction sa atomic theory ni Sir John Dalton. Isa sa mga pinakasikat na chemists noon ay si Ginoong Anton Lavoisier na nag-postulate ng law of conservation of mass. Sinasabi ng law of conservation of mass na kung ano yung timbang ng iyong reactants or yung ingredients, ganun din ang magiging timbang ng iyong products or yung kalalabasan ng iyong chemical reaction. Ngayon, nowadays, tunog common sense lang yung statement na ito, Pero tandaan natin na noong unang panahon, napakahirap tanggapin ng konseptong ito kasi wala pa silang paraan para sukatin halimbawa yung timbang ng mga gases or yung timbang ng moisture na nawawala sa mga sample and so on. Kaya somehow, medyo mahirap para sa kanila noon na i-imagine yung law of conservation of mass. Yung law of definite composition naman related sa postulate number 2 ng atomic theory. Si Ginoong Joseph Proust naman ang naging proponent ito. Sinasabi lang nito na yung elemental proportions or yung elemental composition ng isang compound ay pareho lang regardless sa source ng compound nito. Kung bigay yung tubig dito sa Pilipinas, tubig sa Russia, tubig sa Brazil, lahat sila 2:1 ang elemental proportion ng hydrogen at oxygen. And in extension, pareho lang din yung mga properties nila. Nagkaroon lang uli ng significant or importanteng progress sa pag-unawa ng atoms noong na-discover ni Benjamin Franklin ang electricity. Sa mga pag-aaral ni Benjamin Franklin, naipakita niya na ang electricity or electrical charges ay may 2 uri, positive at negative. Naipakita rin niya na ang 2 objects na may parehong charges like
halimbawa parehong negative or parehong positive, they repel each other. Kumbaga, lumalayo sa isa't isa ang magkaparehong charge. Pero ang dalawang charges na magkaiba, isang positive at saka negative, they attract each other. Naging trending ang pag-aaral ng electricity and electric charges sa mundo ng science noon. Isa sa mga naging curious sa pag-aaral ng electricity at sa mga properties ng electrical charges ay si Mr. J.J. Thomson. Yung pinakasikat niyang experiment dito ay yung cathode ray tube experiment. Ang nangyari dito, kumuha siya ng glass na tube na walang laman. Naglagay siya ng dalawang metal plates sa loob at kinabit niya yung dalawang metal plates sa isang voltage source or sa kuryente. Ano ngayon ang nangyari nung inon yung power source? May lumabas na beam mula sa ating mga metal samples dito, no? Ang hinala ni Mr. Thomson dito ay isang klase ng electricity ito. So, dapat meron siyang positive or negative charge na dala. So, ngayon, ang ginawa niya, inulit niya yung experiment ng may electric field sa may gitna ng glass tube. So, ngayon meron ng electric field na may positive and negative terminals. Inon niya uli yung power at ito ang napansin niya na behavior ng beam. Yung beam ay lumiko papunta sa positive terminal ng electric field. Other than that, meron pa siyang napansin. Napansin niya na yung particles ng beam ay mas magaan sa hydrogen. Napaka-importanting discovery nito. Dahil sa mga panahon na yon, naniniwala sila na hydrogen na ang pinakamagaan na particle sa universe. Wala nang mas gagaan pa dahil nga akala nila na ang atoms ay hindi divisible or hindi na nabe-breakdown further. Pero ngayon, nakadiscover si J.J. Thomson ng particle na mas magaan sa hydrogen. At the same time, attractive siya sa positive plate, meaning merong negatively charged particles na mas maliit or mas magaan pa sa mga atoms. At batay sa mga natuklasan ni J.J. Thomson na ito, pinangalanan niya ang mga particles na ito ng mga electrons. Bilang resulta ng experiment ni J.J. Thomson, pinropose niya na ang atom daw ay parang plum pudding or raisin bread, na kung saan ang buong atom daw ay parang tinapay na may napakahinang positive charge. At sa positively charged na tinapay na ito, mayroong nakapalaman na negatively charged na raisins at ito nga yung mga electrons na kanyang nadiskubre. For quite a while, ito yung naging accepted na model ng atom kasi sobrang convincing ng model na ito. Balanse ang positive and negative charges at na-explain nito ang existence ng kuryente. Yung sumunod na naging significant discovery tungkol sa atom naman ay lumabas noong naging trending ang pag-aaral ng radiation at radioactivity. Isa sa mga nanguna sa pag-aaral nito ay si Madame Marie Curie, ang unang babaeng nanalo ng Nobel Prize. Kasabay niya ay si Ginoong Henry Becquerel na nakadiscover ng radiation na pwedeng tumagos sa paper galing sa uranium samples. Nakita ng mga scientists na napakahalaga talaga ng radioactivity dahil sa applications ito sa carbon dating at sa nuclear medicine. Dito sa lower left photo, nakikita natin ang paggamit ng radioactive na elements upang makadetect ng disease or abnormality sa katawan ng tao. Pero ating magiging focus ay sa tatlong ginoong ito, sina Ginoong Ernest Rutherford, Hans Geiger at Ernest Marsden. Nakadedicate ang research nilang tatlo sa pag-aaral ng alpha radiation o positively charged particles na lumalabas sa ibang mga radioactive substances. Pagtutuunan nating pansin ngayon ang kanilang gold foil experiment na kung saan gumamit sila ng gold foil na pinatamaan nila ng alpha particles at pinag-aralan kung saan pumunta yung alpha particles na kanilang ginamit. Before the experiment, ganito talaga yung expectation nila, no? Dapat daw, yung alpha particles tatagos lang or kahit tilikulan ng kaunti pag dumaan siya sa atoms ng gold foil. Ito ay dahil una, yung positive charge ng atom mismo ay mahina lang. Hindi ganun kalakas ang positive charge ng atom para patalsikin or i-reflect o i-repel yung positive charge din ng alpha particles. And pangalawa, yung mga electrons, masyado silang magaan para maapektuhan yung trajectory ng mga alpha particles. Sa sobrang gaan ng electrons, hindi nila ine-expect na dapat makaapekto ito sa dadaanan ng alpha particles. So ito ang kanilang expectation, dadaan lang dapat ang alpha particles sa atoms ng gold foil, pero ito ang nangyari.
pagtama ng alpha particles sa gold foil, nagsitalsikan sa iba't ibang direksyon yung alpha particles. So ano ngayon ang ibig sabihin nito? Okay, tandaan natin na ang alpha particles are positively charged. So ano ba ang makakapagpatalsik sa positive charge? Positive charges din. So isa sa mga hula nila dito ay mayroong concentrated or malakas na positive charge present sa mga atoms. At eventually, after repeating the experiment several times, ang naging conclusion nila, atoms have a central region made of positively charged particles. At ano ang tinawag nila sa positively charged particles ito? Tinawag nila itong mga proton. So ngayon, after ng experiment ni Thomson at Rutherford, ano na ba ang nalalaman natin sa atom ngayon? Una, alam natin na ang atom ay may nucleus na may nilalamang mga proton, at yung mga electron naman ay nasa labas ng nucleus, suspended in space. Or so they thought. Now, yung sumunod na naging importanteng discovery tungkol sa atom ay lumabas noong pinag-aaralan na ang quantum mechanics o ang physics ng mga sobrang liit na particles. Naipakita noon ng mga scientists na tulad ni Louis de Broglie na ang mga particles ay nagiging wave-like or energy-like kapag lalong lumiliit ang mass nila. Kumbaga ang matter, kapag gumagaan ng gumagaan, unti-unti nitong iniiwan ang kanyang material properties at nagiging wave-like or energy-like na. At dahil dito, iba na yung rules of physics na sinusunod ng mga tinatawag nating quantum particles o yung mga material na sobrang liit na or sobrang gaan na kasing gaan na ng mga electrons and so on. Napanood niyo ba yung movie na Ant-Man 1 ng Marvel Cinematic Universe? Parang ganoon din yung sinasabi ni Dr. Hank Pym kay Scott Lang, ano? Sabi ni Dr. Hank Pym, don't go subatomic, huwag kang magpaliit na kasing liit mo na yung mga atoms at mga electrons. Dahil once na ginawa ni Scott Lang or Ant-Man yun, matatrap na daw siya sa quantum realm na kung saan ang rules ng physics ay kakaiba. So that's a really nice way of trying to explain quantum mechanics sa mga bata or sa mga manonood ng science fiction. Pero parang ganun nga, the smaller matter becomes or the lighter matter becomes, they start to leave behind their material properties and they become more energy-like. At ibang rules na ng physics ang sinusunod nila. Ginamit naman ni Niels Bohr ang unang mga discoveries ng quantum mechanics para i-develop ang kanyang orbit model ng atom. In his atomic model, ang electrons daw ay umiikot in elliptical orbits around the nucleus. Pero later on, madi-disprove din ng model na ito noong na-develop ni Ginoong Werner Heisenberg ang uncertainty principle. Yung uncertainty principle ay isang konsepto sa quantum mechanics na simply put, ang sinasabi nito, sobrang random ng behavior ng electrons. At one point, pwede nating malaman kung nasaan banda ang isang electron, pero hindi natin malalaman kung gaano kabilis siya gumagalaw. Or pwedeng, pag nalaman natin kung gaano kabilis gumagalaw ang electron, imposible naman na malalaman kung nasaan siya. Dito na-develop yung prinsipyo ng probabilistic modeling ng mga quantum particles na contradictory naman sa deterministic or sa sobrang precise na model ng electron movement ni Niels Bohr. At later on, ginamit naman ni Ginoong Schröedinger ang mga makabagong konsepto ng quantum mechanics para ma-formulate yung tinatawag na wave function o isang mathematical expression na makapagbibigay sa atin ng information tungkol sa potential whereabouts or potential location ng isang electron. Ginamit ng mga quantum mechanics scientists ang wave function concept ni Mr. Schröedinger para i-develop yung tinatawag nating mga orbitals or yung regions in space na kung saan pwede nating mahanap ang mga electrons. Ngayon, let's not be confused between orbits and orbitals, ano? Pag sinabi natin orbit, ito ay elliptical na daanan ng mga electrons around the nucleus. Ito ay fixed, ito ay deterministic, ito ay exact, at hindi ito nag-agree sa uncertainty principle ng quantum mechanics. Yung orbitals naman, ito ay regions in space. Kumbaga, ito ay parang area na kung saan most probably dito gumagala ang mga electron na pinag-aaralan natin. Halimbawa, ito yung mga s at d orbitals. Mahanap natin ang mga electrons dyan. And yung mga electrons na ito,
They actually move randomly in any direction that they want. Pero ayun, confined lang sila dito sa regions na ito. Yung hugis at laki ng mga orbitals na develop sila mula sa wave function concept na dinevelop ni Mr. Schroedinger. At dahil dito na-develop na ang tinatawag nating quantum mechanical model of the atom na kung saan ng electrons hindi lang sila basta suspended in space, sila ay gumagalaw randomly in any direction and in any speed that they want, pero quote-unquote confined lang sila sa mga orbitals na nakalculate gamit yung wave function. Pag-aaralan natin in detail ang quantum mechanical model in video lesson 2.2.1 at mahalagang maaral natin ito para mas maunawaan natin ang chemical bonding ng mas mabuti in the future. Ang huling piyesa na kukumpleto sa ating modern atomic model ay ang neutron. Nadiskubre ang neutron noong 1930s na ni Ginoong James Chadwick at ganito ang experiment na ginawa niya. Meron siyang alpha particle source at sample ng beryllium. Nahulaan niyo naman na siguro, pinatamaan niya ng alpha particles ang beryllium at ano nangyari? May lumabas na radiation daw sa beryllium. So, chinek ngayon ni Ginoong Chadwick kung electrically charged ba ang radiation ito, pero it turns out na yung radiation daw na ito ay hindi affected ng electric field. So, hindi siya positive, hindi siya negative, neutral daw itong radiation ito. Yung second step ng experiment na ito, pinatama niya ang radiation na ito sa paraffin film or oil film at ang napansin niya ay kaya pala ng radiation na ito na magpatalsik ng protons out of that paraffin film. Medyo shocking ang resulta na ito kasi as far as they know, ang protons ay mabigat at ang mga magagaan na particles tulad ng electrons, hindi nila kayang patalsikin ang mga protons dahil sa sobrang bigat ng mga ito. So ano ngayon ang conclusion ni Ginoong Chadwick? Yung particles na lumabas sa beryllium ay neutrally charged at kasing bigat nila ang mga proton. Tinawag niya itong mga neutrons or neutrally charged particles. At ngayon, pagsamasamahin na natin ang mga pag-aaral ni na Ginoong Thomson, Ginoong Rutherford, Ginoong Chadwick at ng mga quantum mechanics physicists, ang alam na natin sa atom so far ay meron itong nucleus na naglalaman ng mga protons at mga neutrons. At sa labas ng nucleus na andoon ang mga electrons, gumagala randomly pero still confined in what we call orbitals. Ito na ngayon ang modern day na pag-unawa natin sa behavior ng subatomic particles at pag-aaralan pa natin lalo ang behavior ng mga electrons pag pinag-aralan natin ang quantum mechanical model sa susunod na video lesson.